Hello po, Dr. Mata po. Pag-usapan natin itong burp, no? Yung burp, yung pagpalabas ng hangin, no? Na every time na ang advice kasi ng mga doctors after nagpadodo ng baby, mas maganda yung naka-burp sila na napalabas yung hangin, no? Burp, no? Katulad nung isang naalala ko, sabi nung yaya, naka-ano na po, naka-bark, no? Hindi naman po bark, dapat bark. So, ibig ko sabihin na kailangan 'yun, no? And so ito ipapakita ko sa inyo yung importance ng understanding din ng anatomy ng stomach, no? Maraming hindi alam ito. So papakita ko po ang anatomy or ano talaga itsura ng ating stomach. So basically po, ito talaga ang itsura ng stomach ng baby, no? So alam natin yung sa itaas diyan, yan po yung tinatawag na esophagus, tapos ito po yung stomach, no? So anong gusto ko lang i-point out, ito pong nasa itaas, ito po, no? Yan po yung fundus. So ibig sabihin po, hindi siya diretso sa esophagus yung itsura, meron palang salo dito na area sa taas. So, ibig ko sabihin, pag ang baby ay nagdodo, siyempre, meron niyang hangin, siyempre, na nasalin niyang nasipsip, no? So, lalabas yon. Kaya lang, dito sa taas na yan yung parang catch, nagka-catch po dyan ng hangin. So, dyan din po yung nagkukos ng kabag dyan po sa itaas. So, ito po, so, nakita nyo kanina yung sa picture. So ito na nakatalikod siya, no? Nakatalikod siya. So ito po yung esophagus, ito po yung fundus, okay? Yung stomach yan, the whole stomach. Tapos ito po papunta na yan ng intestine, no? So ito po dito sa taas para ba siyang ano, yan, yung area na yan, lapit ko na lang. Yan, pwede po siyang magka-catch ng hangin dyan. Hindi siya lalabas kaagad yung hangin sa esophagus. Magka-catch siya ng hangin dito na area. So, kung naintindihan nyo na ganun palang stomach, so meron kayong positioning na gagawin para po mas madali lumabas yung hangin, no? Galing dito kasi, yan, lalabas siya dapat dyan, no? Lalabas siya dyan. So, ang advice po is, hanapin nyo yung left hand ng baby. So, ito ang kanyang right hand, ito ang kanyang left hand. So, sa left hand po daw, magtitilt siya papunta sa left. So, kung magpa-burp pala, ganito ang tamang posisyon. No? Papunta sa left side niya, ganyan. Bakit? Bakit? Kasi yung hangin dito po, no? Kung naka-left siyang ganyan, naka-burp kang ganyan, mas papasok yung hangin dito in comparison sa nakaganyan. Kasi kung nakaganyan po, dito ang hangin, no? Pero kung i-tilt nyo siya, kasama ng yung dibdib mo naipit yung kanyang tiyan, no? So, ang ending, dahil nakatilt siya, yung hangin na nandito, tatravel po siya papunta dito. Okay? Yung hangin na nandito, tatravel siya dito, tapos mas madaling madighay, mas madaling mailabas. Okay? So, again, asan ang left hand ni baby? So, ito po ang left hand ni baby. So, magtitilt po kayo papunta sa left niya. No? Left niya. So, ganun po ang mas effective na pagpabarp based on the anatomy of the stomach. Mas mabilis at mas maraming lalabas na hangin, no? After niyang magpa-dodo. Para po pagkahiga niya, hindi siya susuka or lalabas yung gatas, no? Okay, so I hope may naturo tayo kahit konting kaalaman, especially po sa anatomy ng stomach. Thank you po.